yabak po kay kayungan. Siklo tao po para king Horacio Emperata laban king COVID-19. Kinlagyunig pa ang poning anak ang poning banal na espiritu. Itamangan po. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ang pombiye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal at kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mingin kaya ka, ing balikdan mo kami kinlugod, at yatsyat mi kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mula ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming anang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami, king pamagbahay loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po uning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ko, king kagulanan mi, lunebagkus mo kaming ikaabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen, Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Kilagyunig pa ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen. Luklok na po. At sana po king katlongpul metong Domingo ning karaniwan a panahon. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tanan na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po this is Sir Marife Manalo and family, Nora Samson and family, Mark, Rosana and Margold Quezon, Almarosa Dimaun and family, Rosalie Kagungun and family, Arnel and Cathy Garcia and family, Emily Leasing and family, Flor de Lisa Franco and family, Mayor Teddy and Mrs. February Dumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Wendalyn Yabut, Avelina Bonus and family.
Special intention, Ditz and Lita David and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya. Para king malalagwang kapaldanan dari, Jose L.B. Cunanan, Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, Felicitas Nukup, Jesus San Jose. Special intention, Ryan Sarmiento. Para king lananggang kapainawan ning kaladwa dari, Estrelita, Domingo Sr., Lisel, Erlinda, Domingo Jr., Emiliano Sr., Valeriana, Reynaldo, Cesar, Florencio, Rosa, Corazon, Milagros, Ramon, Eladio, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Pagkanakapo, talakad tapon makyabi king danita pamuklat.
Kaliguningin pa po ng anak, po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kayaan imuin. Mahipayabak kay kaingan po. Mahipayabak po ako. Magandang umaga at katatapos ng bagyo. Sabi nga, after the storm comes the rising sun. Kaya oras na naman para bumangon at magsimula ulit. At sa araw din pong ito, 31st Sunday ng karaniwang panahon, ay ating ginugunita ang Prison Awareness Sunday. Masilayan din itong ating mga kapatid na nakakulong, nasa piitan, ang bagong pag-asa, ang bagong araw na sana'y sumikat sa kanila. Nga ba ang kanita, bebetang matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa at pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pamilunos at kapatawaran ni nga pong Ginoo. Ginoong Yesus, maganakaka at lubos makidamayan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, alalayan mo ring misakab at iyat na ring sablang bigo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoong Yesus, mabagal kang mimwa at mayab kat malugod karing sabla. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may ipaintuto pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alanghangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming at sibanwa, Diyos ing siganan at ginuning pakalulu, amamantabi kaya kami, iba't king kaya kang kaganapan. Pamahalan may nga dodoming pamagmalasakit. Mananasanang ing mamalis ng pagbilyan, ning makataong puso, ating likas ming kainan. Nakadarayo kaya kami, o sibul, ning sablang mayap. Ing kasalpantayanan, babiyane kaya kaming pangako ning kapayapan at ipabalo na yung kayadwanan na yung lugod. Ilako mo kaya kaming kaymutan apapampan king panimanman ning kasalpantayanan. Ipagkalumubuiti kapamilatan ng Kristong ginumi.
pamamasang iba't king libro ni kabyasnan. King panimanman mo, o Ginoo, ing mabilugayato, mengaryamong puling, king timbangan, at kapatak ambon, amananabu king gabon, neng abak. Makanyan man, pagkaluban mong pakalulu ring sabla, uling arapat mo ing sabla, at palabasan mo ring pamikasalara, ding tao, balang sumisi. Pablasang kaluguran mo ing sablang bage, at alakang pikakasaman, king isanu pamang gewa mo. Uling nung kasaman me, ing insanu paman, emuno sana gewa. At makananuyang maglambat ing meto nga bage, nung eme inawus manatili, patawaran mo ing sabla, uling iti kekangan, o Ginong malugod king be, at maki espiritong alang kamatayan, espiritong atyu kekamingan. Ditak-ditak ulinita, tutulid mo ring magkamali, awsan mula pansin, at paganaka mo karela, nung makananulang mikasala. Bangkanita, dumayula king dewakan, at magtiwala lake ka, o Ginoo. Amano ning Ginoo. Puriyan ke kapilan man, ing lagyu mo, o kanakon Diyos at Ari. Diyos at Ari, puriyan ke kapilan man lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Puriyan ke kapilan man lagyo mo, o kanakong Diyos at Ari. Ibulalag mo ing kekang kamalan, o kanakon Diyos at Ari. Alananga ing pamipasalamat ko keko, king balangaldo, pasalamatan da ka, at puriyan, king kapilan paman. Malugod ya at mapaglunos ing Ginoo. Banayad ya kim pamimwa, at kukupas ing lugod na. Mayap yalog ing Ginoo, karing sabla, ing keyang lunos, at yu king sablang dapat na. Puriyan ke kapilan man
kinalelangan mo, puryenda ka, o Ginoo. At ding memalen mo, pasalamatan da ka. Ipamalitara ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Tapat ya igino karing sablanang pangako at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupa na la ring maliligalig at tatalakad na la retang atyu king kabigwan. Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Tesalonika. Paratira kayong panalangin king Diyos, bang maging karapat-dapat kayo, king kekong pangayawos. Manano na sanang ipagkalub na kaya kayo, king kapamilataning kayang upaya, ing sablang mayap yung kapagnasan, at iganap ing dapat abubungan na, ning kekong kasalpantayanan. King antikaniting paralan, ari na niyang dangalan ing lagyo ning kekatamong Ginong Yesus. At kayo naman, di na kayo naman dangalan, agpang king grasya ning kekatamong Diyos, at ning Ginong Yesus Kristo. Ngayon itungkol naman kimpanyatang ning ginutamong Yesu Kristo, at pamitipon tamo keti arapano. Ipakisabi kong mayap kaya kayo kapatid, king eko sa mabibigla o pailingas nga sa isip, king mi balitang dinatang na ingaldo ning Ginoo. Kayo sukat maniwala, bistaman sa sabyanda, king itiula o kapabaluan, o kaya sulat ay ibat kaya kami. Amano ning Ginoo. Maragol ng lugod ning Diyos king yato, binyene imbuktong ng anak, banging nino mang maniwala keyo, eya mate, nune mirina niyang biye alangangga. Hallelujah,
Humantabi kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. King panahon na ito, tinaglusya ang linabas Jesus karin Jericho. Karin nating metong nga mabandi, apamuntok darin talapan yung ilbis. Ing lagyo na sa keo. Pilit ng buring hakit nung nino Jesus. Uling pandakay sa keo, eniyag yung batyawan, ulining keraklan daring tao. Inyamig pauna yung milay at minukit siya king metong nga tanama na si Komoro, baning hakit dumalan Jesus karin. Pangaras ng Jesus king lugalita, tinalangay at sinabi na kaya, sa kewa, kudas kang malagwa, huling kailangan kong salangin ngini king balemo. May managwain kinudas at matulan ng tinggap Jesus. May bulong-bulungan laring sablang may nakit king may palyari, ngara, makipagbisita ya king meto nga palpi kasala. Tinalakay sa kewa at sinabi na king Ginoo, ing kapit na ng pibadyan ko, Ginoo, ipamya ko ka ring pakakalulo. Adong sakali ating kong pirait ni Numan, isubli kong makatapat ulit kaya. Nga ng Jesus kaya, ing kaligtasan dinatangini, king pibale-baleng iti. Ing taong iti, lahi niya na mga Abraham. Huling ing anak ning tao, dinatangya, ban panintunano, at iligtas, ding mebating. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Papurihan kay Kao, Kristo. Kamusta po ang lahat? Wala po bang nasira sa inyo? Bigla pa lang nag-signal number 3 yung western portion of Pampanga, no? Kagabi po. Pero ito, tayo naman dito eastern portion ito. So, ibig sabihin, mas malakas yung hangin doon. Sa bandang sa amin, sa Davao, sa Florida Blanca, sa bandang Santa Rita. Sa sana po okay lang sila. No? At yan naman ang buhay natin. Kung minsan talagang di natin inaasahan ng mga ganyang kalamidad. No? Kaya marapat lang, dapat lang bumangon ulit at magsimula ulit. Mangarap ulit, abutin uli ang anumang panaginip natin o pinapangarap sa buhay. Isa pong ugaling bata ay yung mahilig silang umakyat. No? Ano man ang elevated, sopa, mesa, aparador. No? Yan po inaakyatan ng mga bata. No? Kaya pag hindi ka alisto sa kanila, baka ma-aksidente sila sa pag-akyat-akyat. No? Ako po, nung bata ako, mahilig akong, lalo nung elementary, umakyat sa mga puno. Meron kaming sampalok noon no? Pag uwi ko galing sa eskwela, kung may bunga, ay akit kagad ako dun sa aming sampalok. Tapos, sa tabi namin, mayroong yung kapitbahay namin, mayroon silang mansanita. Alam niyo po ba yung mga mansanita? Para silang malit na mansanas, mansanita. Dahil hindi po sa amin yon, yung sanga niya, umaabot dun sa aming bubong. Kaya umakit ako sa aming bubong. At doon ako nakaupo at tinatamasa ko sarap ng mga mansanita na nadadapo sa amin, lumalampas sa amin, lumalampas sa bakod at nakarating sa aming bubong. Minsan po kasama ko yung mga barkada ko nagnakaw kami ng mga bayabas. Kasi merong isang lugar doon, marami silang bayabas. Umakit kami doon pag wala yung may-ari. Minsan po biglang dumating may-ari. Siyempre, anong gagawin namin? Kanya-kanyang baba doon sa puno ng bayabas. Sa pagmamadali ko po, sumabit ang aking shorts. Muntik na akong muwing nakabold. Buti naging palda lang. Pero, ganyan pagbata. Parang walang takot sa pag-akyat. Pero ngayon po, takot na akong umakyat kahit sa mga hagdanan. Nagbabasa nga po ako ngayon kung ano yung mga do's and don'ts sa mga matatanda. Alam nyo kung anong bawal sa mga matatanda? Bawal ng umakyat, tumuntong sa anuman. Dahil delikado, baka magkaroon pa ng vertigo, no? Kaya pagkatapos na ito na bagyo,
kung kayo po matatanda na, wag na kayong akit sa mga bubong nyo at magtatanggal pa ng mga sangang napadpad sa bubong nyo. Delikado. No? Hayaan nyo yung mga bata dyan. Kasi hindi na para sa mga matatanda ang ganyang gawain. Kaya dumarating po sa punto sa buhay natin na yan nga, hindi na tayo mahilig umakyat sa mga matataas na lugar. Pero nananatili sa atin yung isang klase pa ng pag-akyat. Pagtuntong, pag-abot sa mga matataas. At ito po yung ating mga ambisyon sa buhay. Pilit nating inaakitan yung mataas sa posisyon sa ating opisina, sa gobyerno, o sa anumang organisasyon. O kaya, hindi tayo nakokontento sa kung anumang mayroon tayo ngayon, pilit nating inaakitan ang katanyagan, ang karangyaan ng buhay, na kung minsan gagawin ang lahat, mapasa atin lang yung mga ganyan. Yung iba, lalaban ng parehas, meron namang iba, mandaraya, manloloko, mga abuso, meron ganyan. Sa politika, meron pong ganyan. Sa pagpapayaman, gagamit ng baluktot, ng karahasan, ng panloloko, panlalamang, kumita lamang. Kasi gusto na lang akyatin yung marangyang buhay. Pero sabi nga po, once you are up there, you realize na after all, hindi masaya doon sa taas. Kaya yan naabot sa parehas na paraan o sa maling pamamaraan. Wala doon ang tunay na kapayapaan. Wala doon ang tunay na kaginawahan, kaligayahan. And I think yun po yung naranasan nitong bida natin ngayon sa ating ebanghelyo. Si Sakeo. Si Sakeo ay naging makapangyarihan, naging mayaman. Marahil naging tanyag, kilala. Pero ganun pa man, it seems na hindi naman siya tunay na naging masaya. Hindi talaga naging maginhawang buhay niya. At lalong hindi naging payapa. Kasi naman ang naging pamamaraan niya para maging tanyag, para maging makapangyarihan, para maging mayaman, hindi ganun kaganda. Kasi siya isang tax collector, pinuno ng mga tax collectors. At sa panahon po ng Panginoon, kung mayroong mga bandaraya, manloloko, manlalamang, itong mga tax collectors. Kaya ang tingin ng mga tao sa kanila ay masasamang tao. Makasalanan. Kahit na gano'n ang kanilang buhay. Kaya pwedeng itong mga taong ito ay marahil makapangyarihan, mayaman, pero sila'y iniiwasan. Sila'y hinahamak. Sila'y pinandidirihan. Kahit na gano'n ang kanilang ngayon estado sa buhay. Kaya sa akin pong pagninilay-nilay, itong si Sakeo, kahit gano'n na ang kanyang estado sa buhay, hindi siya masaya. Meron siyang hinahanap na wala doon sa kanyang naabot, na wala doon sa kanyang naakyatan sa buhay. Kaya isang araw, nung mapadalo ang Panginoon sa lugar nila, doon sa Jericho, dahil pandak siya, sa dami ng mga taong gustong makalapit sa Panginoon, hindi niya makuhang masilayan ng Panginoon pagdating niya. Kaya ang ginawa niya, gaya naman ang ginawa niya mga sa nakaraan, naghanap ng mapapatungan, maakyatan. At ito ay yung puno ng sikomoro. Doon sa umakyat. At habang nandoon sila, nagkatinginan sila, eyeball to eyeball ng Panginoon. At sabi ng Panginoon, Sakeo, bumaba ka kagad. Kailangan kong mamasyal ngayon, mamisita sa iyong bahay. At alam niyo, naging iba ang reaksyon ni Sakeo. Kagad siyang bumaba doon sa sycamore tree. Na parang very symbolical. Handa siyang bumaba sa taas ng kanyang naabot. Yung kapangyarihan, yung kayamanan, yung anuman nang doon. Just to be with the Lord. Para bagang
wala doon ang saya, nandito with the Lord, no? With the people. No? Kasi, nung bumaba po siya, siguro, may dudugtong ko rin po pala kung minsan mayroong mga tao ang mahirap pag nakaakyat na sa taas, hindi na marunong bumaba. Hindi mo na ma-reach. Hirap sila. Hindi nila alam ang daan patungo sa baba. But not Sakeo. Kagad siyang bumaba to be with the Lord. At alam niyo, tignan niyo ang nangyari sa kanya. Sabi niya sa Panginoon, Panginoon, sabi niya, kalahati ng aking ari-arian, ipamumudmud ko, ipamimigay ko sa mga mahirap. At kung mayroong akong nadayang inuman, ibabalik ko yan 4 times. 4 times pa. No. So, ibig sabihin, aminado itong si Sakeo na nabuhay siyang ganid, mga sarili, walang pakialam sa iba, nandaya, nanloko, nanlamang. Kaya ito yung kanyang lengguwahe. Lengguwahe na nakita na niya ang tunay na dapat akyatan sa buhay. Nasilay na niya ang tunay na magdadala sa kanya sa hinahangad niyang kaligayahan at kapayapaan na hindi niya nakita dun sa niyang unang naabot. No? Kundi dito, nasa pagmamalasakit, pakikiramay, pagtulong sa kapwa, paglaban ng parehas, no? Pagsisisi sa anumang kasalanang nagawa. Itong nabanggit niyang ibabalik niya ng 4 times. No? Kasi po, hindi ka naman mapapakali kung mayroon kang linoko tapos iniistab-istaban mo lang yung atraso mo. No? Like it or not, pag ganun, makokonsensya. Hindi mapapakali, hindi mapapanatag, hanggang hindi mapanagot ang sarili dun sa mga naagrabyado. At ito yung lengguwahe ni Sakeo. At sabi ng Panginoon, today, salvation has come to this house. Kung minsan po ang naisip natin kaligtasan ay yung kaligtasan pag namatay tayo, pupunta sa langit. But kung susundin natin itong sinabi ng Panginoon, He was not referring to the afterworld. He was referring to what Sakeo did or said. Yung pagtulong sa mga mamahirap, pagbabayad ng mga utang sa mga naatraso, ito yung kaligtasan. This is what salvation means. Kaya sa atin po, isang paalala si Sakeo sa buhay natin na kung ano talaga ang dapat nating akyatin. At ang dapat umangat tayo, bumulusok tayong pataas, papunta sa pagkaangat ng ating pagkatao. Sa pagtaas ng kalidad ng ating pagkakristyano. Yung pagmamahal natin lalo sa Diyos ay lalong tumaas pa ng antas. Pagmamahal natin sa kapwa. Hindi ko po alam kung naranasan niyo na yung bigla isang araw nagising ka na lang, mayroon ka ng social involvement, mayroon ka ng social awareness, na hindi para ikaw lang mag-isang nagmubuhay dito sa mundo. Meron kang mga kapitbahay, meron kang kapwa-tao na kailangan din intindihin, unawain, damayan at tulungan. And that was what happened to Sakeo. Nagkaroon siya ng social involvement, social awareness. At tayo po, kung yun ang kalagay natin ngayon, salamat kung nagising at namulat na tayo. Kung ano ang dapat nating iangat ng antas sa ating buhay. And we thank all those people na naging patungan natin. Naging kasangkapan sila para masilayan natin at makita ang Panginoon. Siguro, mauna na yung mga magulang. Ako, aking mga magulang, ang aking pamilya, mga naging kaibigan. Sila'y naging parang sycamore tree para maranasan ko at masilayan ang pagmamahal ng Diyos, ang awa ng Diyos. No. Ang simbahan po ay parang sycamore tree sa lahat na ang hinahanap ay ang tunay na kaligayahan, kaginawan sa buhay.
isang tulay para makita ang Panginoon. Tayo bilang mga Kristiyano, yun po yung mission natin. Yun trabaho natin, na tayo maging patungan ng sino mang naghahanap sa Panginoon. That through us, we bridge them to the Lord. At sa araw pong ito, kasi ano naman ngayon Prison Awareness Sunday. Meron tayong mga kapatid na nakakulong sa mga piitan dahil meron silang nilabag na batas, nakagawa ng krimen. Yung iba dyan wala namang kasalanan. Naway sila'y ating gunitain. Hindi sila mga walang kwenta. Hindi sila mga pabigat ng lipunan. Sila rin ay mahal ng Diyos. Just like what the first reading said, mahal ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha. At handa niyang patawarin ang sino mang lumabag sa kanyang kautusan. At ito po, bilang simbahan, papel natin ang maipaabot natin sa mga taong ito, ang pagmamahal ng Diyos. Tayo maging patungan nila. Tayo maging tapakan nila. Para maramdaman nila ulit na may Diyos na nagmamahal, may awa at handang magpatawad. Pero yung iba po, hindi naman nakakulong dyan. Pero nakakulong sila sa kanilang sariling malungkot, malamig, o kaya sirang buhay. Naway tayo rin po ay maging kasangkapan. Tayong mga taong simbahan, para sila rin ay maramdaman nila ang pagmamahal at awa ng Diyos. And once again, ang kanilang atupagin ay maangat ang antas at kalidad ng kanilang pagkatao at ang kanilang pagkakristyano. Ang pagmamahal sa Diyos, pagmamahal natin sa kapwa. Amen. Ngayon po yung ating ihayag ang pananampalataya natin. Sabihin natin, sasalpantaya ko Iba't kali magbalik yan naman keti. Ban mo kong kari magdiyan kung may amate. Sasalpantaya kong Banal Espiritu. Isang Iglesia Katolika. Ipansang Santos. Ipamatawad na rin kasalanan. Ipansululamien ng mete. At hindi alawang ka. manalangin tamit mong tiwala king Diyos, ang magana ka at mit mong simpatsya ang nga tamang sumabi. Pagkaluban mo king metong abayong puso o Ginoo. Pagkaluban mo kay metong abayong puso o Ginoo. Ginoo mapamakaluluya karing sabla. Bankim panlakad na ni kakatang dalan, akatablong nakatamo. Ipanalangin ta aking Ginoo. Pagkaluban mo kay metong abayong puso o Ginoo. Ginoo mayupayayo. Ban grasya na tagkilan na katamo at pakayapan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Pagkaluban mo kay metong abayong puso o Ginoo. Ginoo sa sarano ring mata nakaring katang kasalanan. Ban nakata labasan at nakatamo sa baywan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Pagkaluban mo kay metong abayong puso o Ginoo. Ginoo kaluguran na imbalang mabiyendelangan. Ban iya nga nakatamo. Ipanalangin ta aking Ginoo. Pagkaluban mo kay metong abayong puso o Ginoo. Ginoo kaluguran na ingbiye. Ban pagkalugna kaya katamo ingbiye na ning espiritu. Ipanalangin ta aking Ginoo. Pagkaluban mo kay metong abayong puso. Ginoo yangat no ring sablang medigo. Banibye na kaya katamo tetagan sumawag karelang miwas, king kayalan katuliran,
at kapagsamantalan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Pagkalugan mo kay met ang mabayang puso o Ginoo. Ngeni, adwanta mo ing sarili ta ang kapagnasan. O Ginoong kay kaming Diyos, lit mo kang kayapan kay kamingan, at tapat king kay kang balayan. Iangat mo kami, kalidad apangataw. Sopan mo kami, king pamangailangan mi. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Puri ka, Ginoong Diyos, ning beto sikluban. Uli ning kekang kayapan, tinggap niya ing tinape, ayam pang likeka, tinape bunga ni gabon. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto sikluban. Uli ning kekang kayapan, tinggap niya itingala, ayam pang mikeka, alak iba't karing ubas. Mipuri ang Diyos, Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto sikluban. Uli ning kekang kayapan, tinggap niya ing tinape, ayam pang mikeka, tinape bunga ning gabon. Mipuri ang Diyos, Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto sikluban. Uli ning kekang kayapan, tinggap niya itingala, ayam pang mikeka, alak iba't karing ubas. Mipuri ang Diyos, Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon,
matanggap yara paning Diyos, ibang lubos mayupaya. O Diyos, ing pakadulo, adaw miyasana, ing metong dalisya sakripisyo, para king kapatawaran da rin kaya kaming kasalanan. Tiyadan mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ing ginuman tabi kaya kayo, yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino impap, Diyos king alangang alubos mayupaya. Inyang may kasalala rin kaya kang anak at may parayo king siping mo, binalik mong pasabay kaya ka, kapamilataning daya ng anak mong mapamintu, at ing upaya ni banal mong espiritu. Tinipon mo rin kaya kang anak, kaya kang Santa Iglesia, ban maging metong la ipa, anti mo na makanano kayong metong. Ika, imbukto mong anak ating Espiritu Santo. Inaos mong maging balayan mo, ban puryan, kaya kang kabyasnan, king sablang dapat mo. Gagawan mong katawan ng Kristo at karinaning Espiritu Santo. Ulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel karing banua, daralit mi, ingkay kang ligaya. Alang toknang ngaming babye kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunebi niya na karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Itiin kalis, ting ka na akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo, para ka rin sablang tao. Bad kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mo pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyading anak mo, daramya kaya kayo ting tinapen, ing biyading kalis, ing kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang nisilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari.
Kanakamula naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang subing niya. Di sablang may yango na biya. Tanggapan mo sa anak yung maligay mong harapan. Pakaluluwan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya lang angga. Ban kaya biya ng Maria, imirendo ng Diyos. Kambi ng San Jose, aking esposo. Kaya biya ring apostol, ding sablang santo. At inupat king malmong kaburian. King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Mapamintuking amayan tala pangabo sa mibog kimbanalan turo, nga tamang yaning mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marop, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalik din kaya kaming kasalanan, naning labin mo yung kasalpantianan ni kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo. Iga mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. Tipong mika kapatad, masya tamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya naman. Panginoon ako
Lugod at maganakatang ginom, ing kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato. Noon tama ka sa yan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmay nga mana mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Ginoo, pagkaluban mo kayong bayong kapanayan kaniting Eucharistia, manatili saning magigtas mong obra, busal mi, kapamilataning upaya, ning kaya kang lugod, at yatad na kaya kaming tulang pengako mo. Itiyadan mi kayong lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Paalala lang po sa Tuesday ay All Saints Day. No? So, ang misa po natin yung regular mass natin 6:30 in the morning. At kung di pa po kayo kumuha ng mga sobre para sa mga kaluluwa, kung wala man po kayong sobre, gawa na lang kay sarili nyo. Tapos po ilagay nyo yung mga pangalan na mga gusto nyong gunitayong mga yumao. No? Tapos po iulog nyo po dito sa ating katakumba. No? Siyempre po maglagay kayo ng donation nyo kahit 500 lang at saka 1,000. Kasi nangangailangan pa po tayo para sa bakod doon, no? Kaya doon natin lagay yung mga kaluluwa. Doon natin sa bakod pong ginagawa natin dito. Okay. At paalala din po, pangalawa, sa November na po niyan, yung pong mga misa natin ay magbabalik na sa ating mga oras. Yung pong 6:30, as is siya, yung pong dating 8:30 ngayon, ito 8:30, magiging 8 o'clock na po, starting next Sunday. Okay, ulitin ko po, no? Next Sunday, ito pong 8:30 ito, 8 o'clock in the morning na yung oras niya. Okay? Tapos po yung 10 o'clock ngayon, magiging 9:30 na po. Balik na tayo sa dati. Okay, yung pong binyag, 11 o'clock. Okay. Thank you. Inginuman tabi kay kayo. Kiyakan, timurin. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib po, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Umeta ng iniluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Lakal po salamat. At Maya Force, magandang araw. Marami pong salamat sa lahat.